Ladies and gentlemen, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. <speaking in Spanish> magnanakaw na Let us now take our seats. Madilim. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the inauguration of the new Leyte Provincial Capital here in Palo Leyte. To begin our program, may we call late Governor Leopoldo Domenico Petilia for his welcome remarks and project briefing of the new late Provincial Capital Building. His Excellency, Rodrigo Roa Duterte, President of the Republic of the Philippines. Distinguished guests, maayong hapon, maupay nga kulop, magandang hapon sa ating lahat. Uh, allow me, Mr. President, in behalf of the people of Pleite, allow me to welcome you once again dito sa aming probinsya, sa province of at and dito sa Region 8. So, dakong kalipay, Mr. President, sa mga taga Region 8 kay pabalik-balik ka diri o daghan kana na ay kayo tabangan sa amo diri. On the occasion, ang atong okasyon karon nga pag-inagurar, it's a big honor sa amo nga makasama ka, sa, Mr. President, sa pag-inagurar o pag-unveil sa atong bagong LATI Provincial Government Complex o ang pag-turnover Napod ka this time ang mga klowa ngadto sa atong mga former rebels beneficiaries nato sa atong Late Peace and Prosperity Village. <laughs> Niadtong January 24, 2020 pag anhi mo Mr. President nagdala ka og mga daghan kayong nga financial assistance sa ila no atong mga nag, uh, bago lang ni sila ato nag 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 surrender no unya since sa imong paglakaw daghan na kayo na bago dito sa ilang peace and prosperity village nanay daghan na kayo diya, si secretary Isidro Lapeña ay daghan na kayo training gibuhat dito sa TESDA even ang DTI, ang BIFAR, ang DA, uh, mga training nga gihatag sa atong mga, mga beneficiaries dito. So karon ang lingig na sila magtanom, nuusahay, padadaan ko diri, o daghan na pagkaon, mutambok na hinuon ko diri. They are now producing around mga 12,000 na siguro, kaitlog, adlaw, No? Huh? It's worth tens of millions ng revenue para magamit ninyo sa inyong mga pamilya. Karon, naapoy imong giaprubahan Sir Mr. President na worth 600 million na farm to market roads dito sa kabukiran, no dito sa atong mga former conflict barangays. Nya sige nagtrabaho, salamat sa DPWH. Sige, trabaho. Salamat kang kong, kong, -Kong Congressman Carl Carri gihapon, tabang gihapon diri. Sige, nag-implement. Di na na madugay, mahuman na na. No? apil ang dito sa mga kalsada nato to, dito sa Peace and Prosperity Village. <laughs> Magpasalamat po ni Mr. President nga dili lang dito, no? diri sa ganiha, dito mo sa pag-unveil sa atong uh, Takloban Bypass Road. O, hinaot unta, kundi madugay, diaman si Secretary Mercado, mahuman na po ni din atong Palo West, By West Bypass, Road. Nga niya karon ang atong bagong nga Pro Provincial Government Center. O, naalang ko'y istorya, kay dihay usang baryohanon diri sa Leyte. Ning adtog Manila, no? First time niya 50 years old na, 50 years na first time nakatamak o Metro Manila. Nga pagtamak niya, nagreklamo siya nga unsa ba kani, nga unfair man ko no. Nga naman, dito sa among barangay ko no, daghay sapa pero butangig tulay. Pero dito sa Manila ko no, gibutangag tulay, bisagway sapa. so, <laughs> piluoy man atong bar itong nato. Pero mga kuanda to, mga by flyover, pero magpasalamit ni Sir, Mr. President, kay naa kay programa na kay project diri ang imong uh, tulay ng pangulo nga gipunduhan joint project ni sa Department of Agrarian Reform o sa DPWH. <laughs> Dito sa Javier Leyte og sa Dulag, ni aganing mayor sa Dulag, no? Ah, uh, daghan pa ni kayo, pero dili lang na kay mahutdan tag oras, no? So ang ako pod gusto po na ko nako pasalamatan kamo ang atong mga former rebels no sa tibuok namong kasing-kasing pagpasalamat nga gitagaan mi ninyo binigyan nyo kami ang gobyerno at chance para makapagsilbi sa inyo no by laying down your arms in 2019 no daghan mga armas inyo gi over salamat anang inyong gibuhat gitagaan ko ninyo og atong mahal nga Pangulo o higayon para ayuson nato ang mga kinabuhi dito sa inyo mga barangay. No? Mao ni ang ebidensya karon ang atong Lady Peace and Prosperity Village nga mismo ang atong mahal, mahal nga Pangulo ning Anhe dinhi. Gitagaan mo o priority na pagtagad ni Presidente. Salamat sa inyong paniguro. Salamat sa inyong kakugi. Salamat sa inyong pagtinabangay. Wa na di magpa wa na'y magpalibak-libak, wa na'y -na away-away. Amigo tanan, didto ko makausa sa inyo. nadipay mi kay nagsayaw-sayaw pa, nagsayaw pa didto sa bag-ong kalsada ninyo nga gipasimento ni President Duterte. Sayaw-sayaw pa mo. In the end, ang ato pod karon nga gibuhat no nga dili ni angay nga abot lang ta ana gusto pod damo tagaan og honor kamo mga detenyos ang resiliency sa mga detenyos ang grandeur sa mga detenyos despite nga naatay pandemic kusog gihapon ang atong economy we maintained food sufficiency tungod kaninyo we we, we maintained ang atong peace and order din sa province ug sa region no so paghatag pod og honor mao ka na kana nga malipay pod mi Mr. President nga gi taparan mininyo karon nga adlaw pag inaugurate pag unveil aning atong bago nga kapitulyo bago ng nga provincial government complex this symbolizes the resiliency ng mga letenyos nga nakita nato atong Yolanda Very vast damage ang Yolanda pero very fast po. This was the fastest recovery from a major calamity na hitita nato din sa province of And now, ang ato pong grandeur sa mga Litenyos, nakita po na atong building. So, dili lang ni opisina, and this is also a monument ng unsa tanga klaseng at katauhan kita mga Litenyo. So, with that, ladies and gentlemen, let me reiterate allow me to represent in behalf of the people of Leyte, again, pagpasalamat sa imo, Mr. President, sa imong oras, pag-anhi. Mabuhay ka, sir. Wherever you may go after aning imong endeavor karon ron, kung unsa man ang imong journey, rest assured, the people of Leyte will be always with you, in mind and heart. tanawa na lang, Mr. President, ang mga naong aning atong mga beneficiaries ang nabag-o sa ilang kinabuhi. Dili ni mabuhi sa imo. So with that, mabuhay ka, Mr. President. Mabuhay ang mga litenyos. Mabuhay ang sambayang Pilipino. sa salamat. Thank you, Governor Pitilia. Thank you. At this point, may we request the President to please lead the unveiling of the marker of the new Leyte Provincial Capital. He will be assisted by Senator Christopher Lawrence Go, Governor Leopoldo Mick Pitilia, National Sec Defense Secretary Delphine Lorenzana secretary eduardo del rosario. agrarian reform acting secretary bernice cruz. president, presidential assistant for the visayas, michael dino. Okay, ready, mr. Ready, mr. Ready. ready, mr. president? at the count of three, three. one, two, two, two three. The marker, the marker reads as follows. new leyte provincial capital, Provi palo leyte inaugurated by president rodrigo roa duterte, republic of the philippines, leyte provincial government complex, palo leyte, 17 march 2022. constructed under the leadership of governor leopoldo dominico el petilia and funded by the provincial local government unit of leyte, the new leyte provincial capital provides convenient and efficient access to the provincial government services by housing all its departments and offices, Within one centralized and modern facility. For the Leytenius, for the Filipino people, may we request everyone on stage to face the cameras for a quick photo opportunity. <clears throat> Thank you, Mr. President. Please be seated. At this juncture, may we request everyone to direct your attention to the screen in front and watch an audiovisual presentation of the Peace and Prosperity Village in Barangay Daha Dako, San Isidro Leyte. Dahil na nahuli at nag-commit ko sa gobyerno na gusto kong tumulong. Kaya ang pangarap ko dati, yung sign paper, gusto kong makatulong sa mga tao. At do, parang tinuloy ko lang ang pag uh, pag-organize sa kanila sa tulong din ng gobyerno. Kaya binuubalik namin ang uh, mga farmers, particular ng San Isidro at Calubian Leyte, na buo ang uh, farmers association na registered sa Duli. Doon siya nag -umpisa. Isang nga uh, ge-demand namin yung uh, farm-to-market road na imposible dahil ang uh, malaki ang budget. Tapos nag-commit din siya na ang uh, part ng area ng province of Leyte may area na bigyan ang uh, mga farmer, lalo na ang association, big, bigyan sila ng lupa. Hanggang uh, nakita namin ang seryoso ang uh, gobyerno ngayon at lalo na kay Governor Petilian na uh. Nakita namin mismo maraming project, hindi lang sa Calubian at sa Ecedo Leyte, sa buong area ng uh, Northern Leyte. Parang imposible para sa amin na hanggang ngayon hindi kami makapaniwala na may housing na binigay. milyones kasi yung pondo, lalo na may co-op sila na mga livelihood project, kagaya ng may manukan nila, lahat ng mga co-op. Uh, parang inayos din namin dahil sa tulong din ng... Uh, na na-implement at na mabigyan ng uh, tagal ng pangarap sa mga farmer. At yun din ang ginamit ng isyon ng New People's Army na magkaroon sana ng lupa at na natupad ngayon. At nakita ko na, mismo ako na nasaksihan ko na ang uh, maibigay na titulo. Naka supak me o naka tipas me sa pagsunod sa gobyerno pero ang gobyerno naluig hapon sa ako itagaan me o kagayonan nga bagbag po may sa among kawalingon. Mga training sa kumpak farming na so ni nga programa. Nakapon may sa pagpananom o ano, mga high value crops na arang-arang ang among pakabuhi. Pati sa pagpananom. Ma gandang dulot sa amin to. Parang walang nagkakaroon ng awayan, ano Walang gumagala, kung anong anong mga bisyo. Parang dito na kami nakapokus sa aming proyekto na to. Malaki po ang natulong dito sa mga kasama ko, lalo na sa akin. Nangingisda lang kami dati. Ngayon, nabigyan kami ng poultry farm. Tapos ngayon, bibigyan pa kami ng mga lupa sa dar. Malaking tulong po sa amin. Mabot yun, tungod kayo nagpasalig sila ang mga sundalo, si Governor Pitilia, daghana ang nagpasalig ng mga ahensya sa gobyerno, mga lain-lain agency na nag-anhi di ato. Amutabang yun din ha, sa San sa among lungsod. Mutugan ng yun ko na akong nadawat ng kaso asistan di ato, 95,000 pesos ang akong nadawat dahil sa tulong ni Governor Ms. ang taos po itong pasasalamat ni Mayang kasama sa mga katabang Malaking tulong talaga si uh, President Duterte at uh, kay Governor Ms. Salamat! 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 Salamat ni Mo sa imong dakong tabang namo. Salamat! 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 Of our Peace and Prosperity Village in San Ised Isidro Leyte. At this juncture, may we request the President to lead the partial turnover of the completed housing units in the Peace and Prosperity Village in San Isidro Leyte. He will be assisted by Secretary of Defense Delphine Lorenzana, Secretary Eduardo del Rosario. Lady Governor and LCAC Late Provincial Task Force Chairperson, Governor Leopoldo Domenico El Petilia. The certificate will be received by a representative of the beneficiaries, Ms. Javelin Aloba. <clears throat> Thank you so much, Mr. President. Okay, moving, on. moving on, may we again request the President to please lead the distribution of the Certificates of Land Ownership Award, or CLOWAS. He will be assisted by Secretary Delphine Lorenzana, DAR Acting Secretary Bernie Cruz, and Lady Governor and El Cacleti Provincial Task Force Chairperson, Governor Domenico L. Petilia. The closes will be received by the following Miss Mila. Mila Espino of Samar, Next. Mr. Bonifacio Carrias of Northern Samar. Mr Mansueto Pongasi of Southern Leyte. Ms Josefina Toleroso, representative of Taglawigan Farmers Association. And Miss Thelma Pundulanan of the Daha Daku Farmers Agricultural Cooperative. <laughs> May we request everyone to take their seats? This time, May we call on Ms. Javelin Aloba, the president of Eliaba Integrated Peace and Development Workers Association for a response. Ah, uh, sa tanan. Uh, akong pagtahod ug pagyukbo sa <clears throat> presidente sa Pilipinas nga walay lain kundi si uh, Rodrigo Roa Duterte. Ingon man sa tanang mga department heads no mga uh, empleyado sa gobyernong ani karon mga kanhi kauban na akong former rebels mayong hapon sa tanan uh, ako di ay si Jebelin G Aluba uh, known as kaabit no sa didto pa sa bukid uh, naging kasapi ko sa Evelyn Doblen Front Command particular sa Southern Leyte o 5 District uh, naging kinabuhi sa sulod nga grabe ka pait no tungod kay uh, ang giingon na natong walay klarong kaugmaon kay gasigirag lakat-lakat, lisod sa pagkaon, gasigig kabungkag ang mga gitukod ng mga basing masa. So, munay-usa sa rason nga nganong ni ako karon sa inyong atubangan, nganong ni ko, mibalik ko sa sabakan sa atong gobyerno, tungod kay uh, dili na nako kaya no o sa laktod, uh, dili na nako tanggap ang linya sa pakig-away nga ilang gipatuman nga Pilipino kapwa Pilipino gipangpatay mga anak namo nabiaan, daghang mga nanay ang nanghilak tungod kay misaka sa bukid nga nangamatay na ang ilang mga anak. Din ang experience dito sa sulod nga maayo lang ang mga banggitang leader kay maulang ang makatagamtam sa mga limpak-limpak nga kita sa extortion. Then pagbaba nako ni adtong uh, June 2009 Uh, mapasalamaton kay ko sa gobyerno tungod kay bisan pa man maingon natong naging kaaway ta o naging kalaban ta sa gobyerno mainiton ko nilang gidawat no isip lumulupyo sa Pilipinas nga magpadayon sa bagong panginabuhi no gitabangan ko nila nakaabil ko og eclipse no sa among time is 50,000 pa to from uh, national then 25 sa province og nakapag-start gyud sa pagpanginabuhi no na akoy Uh, nakapalit ko balay, nakapalit ko og oven para makaluto-luto og tinapay. Din gikan adto nga pagbaba sad nako hangtod karon naging uh, opisyal official ko sa barangay. Ang mga nahimo pud nako nga tabang ang uh, mga kibali ang bulig sa gobyerno nga nahiabot sa ako particular sa TISDA nakaabil ko og mga nagkadaiyang mga training like asmao insito, landscaping in situ o mga food processing niya uh, sa sad ko labi na pag abot ni President Duterte no sa iyang pagdaog na sa pagka sa atong Pilipinas tungod kay uh, niya ang insurhensiya nakita an na nakog dako pinaagi sa National Tax Force to end local communist armed conflict tungod kay gimanduan niya ang dosika ka clusters nga kinahanglan mo muna munaog dito sa ubos no sa pinaka grassroots nga kinahanglan mo bulig sa mga katawhan nga naglisod o probin nakitaan yun na namo presidente nga epektibo yun siya ganing ang buhing hulagway anak karon ang prosperity village no nagkaadunay balay ang mga former rebels nagkaadunay yuta Og mapasalamaton sad mikang uh, governor no si Dominic Pitilla tungod kay ang iyang kasing-kasing anak sa mga kabos unsaon mo bulig no. Nagka undergo og mga nagkadayang livelihood. Giistorya naman to niya kaganina may manukan, may babuyan, may gardening og napagi mga tourist spots destination no. Nagpasalamat sa kog dako sa tungod kay uh, karon na hawiranamo ang among klowa din ang tisda, kaysa mga na undergo nga training ang DTI nga gitaga an negosyo pagsimula sa among pangkabuhayan ang duli no nga makabil gihapon hapon ni mga produkto gikan sa duli so uh, di hindi lang siguro ko totob daghang salamat og may hapon sa tanan Thank you Miss Aloba At this point, At this point may we call National Defense Secretary Delphine Lorenzana to introduce the President. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, President Rodrigo Roa Duterte. kind is said. Selamat. Agriculture Secretary William Dar serving upon Agrarian Reform Acting Secretary Bernie Cruz. Human Settlements and Urban Development Secretary Eduardo del Rosario. Technical Education and Skills Development Authority, Director General Isidro La Sir, ako unay siyang makaduga yung panahon ng Chief of Police sa Davao City. Public Works and Highways Acting Secretary Roger Mercado. Lady Provincial Governor, Leopoldo Domenico Petilia. <laughs> Fifth. Fifth District's Representative, Carlos Nicolas Carre. <laughs> Eastern Samar Provincial Governor, Ben Ivardoni lima ka pages ang akong niyata na ng inyong an Northern Samar Provincial Governor Edwin Marino ang Chaon. <laughs> Southern Leyte Provincial Governor Damian Mercado <laughs> Sir National Housing Authority General Manager Marcelito Escalada Jr morning nagda sa tanang construction sa social oh, uh, housing. He was my housing chief uh, sa uh, Dabao City ni adto. League of Municipal League of Municipalities of the Philippines, related Chapter President and Palo Municipal Mayor Francis Antipilia. <laughs> Ma'am, may hapon. Bye-bye ako man lugar. Bye bye City Mayor Carlos Cari. Dili siya, ako ay ilis dito. Dulag Municipal Mayor Mildred Joy K. <laughs> Ma may hapon mam. Fellow workers, mga kaoban sa gobyerno, o akong mga kaigsuunan. Ni ay speech na ko, mubura, tulo, in English, pag yun. Ang pero dilipod ako yung gabuhatan, itinood. Eh, minimo lang nila. Mga na sa oh. ka mga babae. siguro, Kanang nalipay kugda ko, uh, pagsood nga rin, ang akong nakita, sila pulapo. You know, for the longest time, kitang mga bisaya, wala igoy hero. Na to si Daguhoy, si Daguhoy, o pulis imo pangutan, o kinsa na si Daguhoy, may na, <laughs> mo may ilang tawag, hood upper, M mo na Daguhoy, mo na ilang linggo, Looy gayo ang bata-bata sa buhol nga tigas. Unya sila pula po and to ano I do not mean to offend anybody. But you know ang ibutang lang sa lugar ang ang sentimento sa Pilipino. You know in Cebu I said without meaning to be offensive. Ang ang istatwa ni Magellan ko kayo taas pa kang lapo-lapo nagkampanya ko ni Addo why is it nga ang Bisayas walay hero ang taga Mindanao purong po na Bisaya o ng mga Moro wala may hero because actually there's a debate whether Lapu-Lapu was really the first Moro settlement gawa sa Mindanao. And I think it was. Kaya ka na kung turban, ka na iyang ginasuot, that's a tausog headgear. Iyang ka na, that's a tausog headgear. Wala. Siyempre, ang mga uh, mga Cebuano, Bisaya, masuko, mga pag-ilogo mo. So, ang ako, nalang kay nga nung taas ang kang Magellan hihina na ng sunod na ko, kumbudaog ko, putlong ko ng hawak ng Magellan. karoon mo taas ay lapu-lapu. Really. So the first thing I did when I became president, I proclamation, making lapu-lapu a hero of the Filipino people. <laughs> Alam mo, lapu-lapu, ang ano dyan is instead of emulating or maybe placing him in a pedestal because of his importance, his contribution to our country, siya ko yun na pag away sa Katsila. Iyang ipatay sa Magellan. And simply because Magellan was a foreigner out to conquer our country, which they did, and successfully though, it meant the subjugation of the Filipinos for 400 years. Siya yan eh, mga kachila. Then the Americans came for 50 years. It was pure subjugation. Pero for 400 years, ang mga minuno na tugihimo nilang alipin, tapos paglagay ako ng... Hindi ako na ano, because siguro ang mga Cebuano, they take pride of Magellan because of its importance in placing really the map of Cebu uh, in a prominent place. Kay, I don't know. I, I, ako, ako natapos lately. Ako amahan taga-Danao sa Cebu. But may lola was a mix. One, my lola was on the mother side, Maranao. So, from 1949, gidalami nga to sa, wala, maliit pa ako, sa Davao. Mindanao then was a forest. We had to hack everything to make Davao. What is it now? So, but, ang um, ano, uh, Mindanao is a Cebuano-speaking island. Pero mapunta ka doon sa mga muro, you are better understood if you talk in Tagalog. Mas mahusay sila sa Tagalog. For everything, influence, pati sine. Ka, natuto ng Tagalog. Ang ako rin ang nahibawaan sa Tagalog, putang ina. Mora po yung akong ilusol, maglagot ko, mga ng, ng media, kung, kung ano yun. Ah, ni si Duterte de la Estates nagpotang ina. Eko, I never aspired for uh, mag-statesman ako. I did not study to be a statesman. I studied to be a lawyer. Karon, huwag mo mo kaangay sa akong batasan ng mamalikas, huwag yung kapagko kaangay ninyo sa tinuod lang. Anak mo lang ng You don't like me. I don't, I don't like you. So what? So mo I'm almost gratified. Nang buhay kong dugo ba? Because I'd like to think that we are descendants, whether or not really he was a Muslim. Yeah, or really not. Because the Muslims, ang ilang Muslim Islam, occupied or were already there. Nauna sila sa Mindanao by almost 70 to 100 years. You can read it from the archives of the Malaysian. Kung ka sa ilang library. You wish they study the, the, the demography, ang migration sa mga... So actually, we are all related to them. O kita. Uh, you see, gawa sila dili to bigaon sila pula po lapo. pero kay musliman to upat siguro yung asawa at tumbuang <laughs> kay na ano man na so manito karon kamo pang mga NPA actually Oh, you, yo, what, ma kasabot og nganong at tumugbukid, mugunit mug armas para mo lang og mamatay. Gira mo na. You can kill an NPA warrior, then the soldiers will kill you also. And this has been going on for the last 53 years. Ako po ni Adto, aktivista, and Sison was my friend mo bitaw tong pistox ako ilang gi huwat tungod makig an i appointed three communists sa cabinet nako ang, ang, ang military medyo you know uh, pati police pero sabi ko sa kanila, bigyan lang ako because I'm trying to save my country from trouble. Tutal itong hangarin ko, hindi man ito, matalo tayo. Manalo tayo, but let me just do my... And okay na sana yon But when the proposals came doon sa ano, binigay ko sa military, then you studied. Sabi nila, Sir, ang kalabas nito, coalition government. O sabi ko, hindi pwede yan. Though, kaming mga Tan tanang ni Atog Mindanao, ingnan nanta mo, tagan nga Waray, Bulano, at Cebuano. Because ang sibo Bohol, Leyte pagkanaog ni pila lang ka oras, de, lalo na kagayan, overnight ka lang, maabot ka na o uh, Mindanao. So ang migration, because the sloganeering at that time was, go to Mindanao because it was a land, it is a land of promise. Alam mo sa totoo lang, pagpunta namin doon, the whole city was already titled in the name of four or five families. Yung nauna doon, yung yung pinadala ng Manila government to establish the first parang munisipyo in Davao. I do not know the history of other places. Pero nagpaluyota sila, but we do not blame them. That was how many years ago. Unya nandyan, sila yung nagpapadala. No? Sila yung nagpatitulo. So, anak kinabang, the four families plus their descendants. So, yung mga migrants, kaya ka nagkaroon rin na kami ng squatter problem. So I can understand why. Ang mga inyong mga kaigsuunan, mga kaubang inyong mga NPA, pag-abot nila nga ito, there was no land to no promise. It was almost a feudal setup. Kaya pila lang kapamilya magkontrol sa mag kini kaya dili ka buto, no vote, i-vote. I-vote ka ba? So, ato ka kibu, kito ka ino, taas man ang mga tapo, pangita lang ang naglunay mo. Ganon ang nangyari. An Tubok Pilipinas. And until now, feudal talaga tayo. We have not gotten out of that. Pero ako, sige kong istorya. I could go in and out sa bukit sa Mindanao because we were friends. Kasi tanang nga ato ato, the, uh, there was a time when we realized na nga nun ni silang mga dato, dagkagyuta, nga nun kita ni ane, pobre man. Dali raman mag in NPA ba? Tudo nagdakong balay. Ang ah, tanong na siya oh. Mansyon, ikaw. Naglubog ka dali muna diha. Munang akong una, di man nato makumkum. Di man natin makuha yung lahat natin na gusto sa mundong ito. Pero hindi kailangan na magpatayan tayo. And we have to end this problem because it, this has been going on. Galing pa sa akong papa, my father was governor. Ibigay, naswertihan eh. Na governor sa Davao almost uh, 12 years. may unang politiko. Galing pa sa tatay ko, ha? ang sabi talaga niya, ito yung problema. It is always yung yuta, konektado sa yuta. Kaya ako ang pinakamaraming naibigay na. Kasali na yan, yung matitulong ngayon. mo na ginapangita sa NPE. Nga matagaan sila og yuta, na ibalay, na ilang kapoyan. Unya ilang dua duhaon Ako ing nanta mo. Wa maingon nga subo mo. Nalipay ko nga, nga ni amo. Nga kaning akong tong sa cabinet secretary si Ivasco from late dit dret late wa eh. ah, so bo si bo ang iyang asawa ang dre bol bol eh. pare to og si father Tison dre takluban actually sila tong mga pare may akong kaistorya. si Tison yatog Amerika patay na si father Ivasco nigawas sa pagka-NPA, na minyo, pare, nagminyo, marag madre ma po na inyong asawa, mag-unay man na sila. Atula. Mo may ilang contact per mo ilang makitan. Kaya atos bukid, madtong pare, mga gago pong dagko. Atos bukid, ang ilang makitan, ang mga Amazona rapod nga, So para sa ila, o gudugay ka o kitag babay, guwapan na na. Basta babay. Bahala nagbaho. Eh. Wala man iligo naman inyong dito. Inyong kuko, dagko pa kayo. Mga hugo, pang sa tugaan na kugdal, katerpot lang na inyong kuko. Tuna, nagpuyo dito sa ilang sa inyong kuko. Wala na kagaw. Muna, magkinamot mo nga to, magkalibang mo. Bitaw. Ing na na sila, Di ko gusto gira. Pakinauga lang sila. Pahibawa lang ang, governor o mayor ninyo. Manaog. Muna akong policy. I'm now laying down the policy. Di, di, dili di sila. Ako na yung garantiya. Ambot lang ang sunod nga presidente. Ako ba't? Tulo naman katuig. Umanaog sila. dawat itong sila. O nagbahuwat lang sila. Ang problema pa paggawas ay nako Matau, matau, dugay-dugay ko, makatakamtam sila, po. ginahinay, hinay lang ng bugyuta. We have to end this stupid war. Bang, lugar sa pili, pili, kalibutan, patay na sa Europe, ang Russia, oh, nagwala na nga to. So, we better ng neutral, uh, neutral, neutrality nato we just maintain it. Palayo taro hindi itang mga appeal. Dili ko mag-commit. Huwag ako, na higira ang Amerikano ni Amang Re, na ingon ko nga, padahan ako akong sundalo. Dili man na to, ng away. Pag spill over, mukatay ka na, o niya, mag ng re, no, na, listen na. Hindi ko, ako ako, pa pa presyo daily ko masugot basig usa ko sundalo hindi natin awayan Huwag tayong makialam and because sinabi na nga sa lahat ng scientists if it goes nuclear that's the end of the world tapos na talaga lahat ang mabilin ang kawa may pagmauna ka sa unang buto you will suffer for a long time of a planet which is radioactive all over and you cannot plant anything, and you will just die of hunger. Those are this, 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 the stakes there. Dili ko mo. Baka siguro. Oh. Yung unang China, wala matay away. Ako dyan sa si Russia, nasasakitan ako. Kaibigan ko si Putin eh. I, I, he's a personal friend. Kanwar kong balik Russia. Kanwar Russia. China. Ako man gani na ay gi-imbitar mi ang ASEAN leaders una to sa Amerika na kokanos aman sa March 28 ah ikuyang ingna lang ang wa magyo mo ni minsan ni minsan di ako pumunta ng Amerika Okay. Human rights, human rights. Si Putin, pinapatay pati civilian don. Ako, sino man pinatay ko? Pinatay ko puro kriminal. Bakit ko pinatay? Sa droga. Bakit pala kung droga? Eh, putang ina sisirain mo ang bayan ko. That's the problem. You lahat ng anak natin kumakita and the things that they do horrible. Asawa, putlag ulo, ang anak, i-rape, o niya patyon, niya taguan lang sa si imburnal, Sierra de sa Manila. Kita mo yung di ang resulta tapos itong human rights pati ICC International Court tang na bakit ako mag-international court. Hindi man ako international. Local lang ako eh. International, international. Matoo po grabe ko ninyo? Hmm. May balik. I am a Filipino. abot butit, nandyan yung media. Wala yan sa Malacanang. Bawal yan sila. I am a Filipino. If I am accused of something, it must be within the jurisdiction of the Philippines. If I am tried, it should be before a Filipino judge and ang prosecutor must be a Filipino like me. Ang una nga akong trabaho sa goberno. Huwag mapriso man ko sa munting lupa kay dito magsiging patay. Wa may gibuhat ng mga ulol diha. Magsige hit-hit. Karoon, bata daw. Wala. Pat-pat yung kasilang bata. Medyo wala. Oh, oh, ana, it has simmered down. Una po yung mga NPA nga na napriso. Muli ito ako gipagawas, ipagawas. Inyong mga leader, gipagawas nako, Ang pinakatigas ka nila, dili si Sison, it is halandone o kanang tiyamson spouses. Ipagawas na yung istorya may anak. Di pa sa in a restaurant sa downtown. Yan ang ano, yan, yan tight na yan pati si Halando. Na season, wala na. Ang bot lang, okay, siya mauna ni, na mundo ha, pero si macho na ano po ang buo ha. <laughs> Nabitaw? Naghulog po siya. Kana po, buang. Sige, nag ng nga mahulog mo ng helikopter pero plano na ko. Pwede man, kasi kaysa yung mauna. We have our own destiny to follow. If it's my time, it is my time. So, balik na. Man. Na, na, na mo yung natagaan. Gwapo ba ang inyong balay na po yan? A ang gihatag man ninyo, mga NPA, rebelde. Guapo? Content, contento na mo. Hindi, tagaan ta mo guwato guwapong tostore nga simentong balay. Unya niya, tagaan ta mo o, uh, 50 million kada usa. Sugot mo, Kanang inyong titulo, ha? Basig Sinyo nang ipustag sabong, e-sabong. Ganing e-sabong gives government 642 44, million ang buwan. In one year, it gives the government billions. Karo pag itong nawala ng mga sabongiro... Ila mantung gi surambaw ang duwa. Kanang manok nga piangan ug dili ihumol sa kadlawon pagkuog may ipaaway di magkurog may may ang lamok ay, ay manok. Mo yan ang dahilan onya bawa kani mga sabongero karamihan kanang mga tanang sabongero. Pag ah, mga ba domingo mong hold up Ha na Yan karon gusto sa sinado akong undangon Anong undangon man ako nga sabong man it's illegal Anong tugutan man na si gobyerno illegal It must be good otherwise anong mo hatag maglisensya if it is bad Sum so, nakakapabaayo para masabasa mo. Ang akong warning mo ni, kay ka nang isa, sabagay ka nang isa bong di na magawas di na kumusagot. Kotob na na nga to. pasagda na sila di ha, ugway ti ka sa'yo, ugway Pareha ba ang babae nga nag-deal card sa uh, kasino? Kunyang nadakpan siya. Nga patsyon na inimunta ng dealer kasino ang sabong tinarong o tinarong ang gihatag ng lisensya tinarong pagtarong mo deha do it the legal way karon og naay kasay hindi na problema ano mamagapan let the police solve the problem Anong imo asa magkumo oh, wa hurot sa covid 640 million a month mo na. Pila na'y matagaan na mong medisina. Akong gisaad sa publiko. Pagkampanya nako. ako. Akong gituman ang tanan. Universal healthcare. <laughs> di ba? Pa-hospital mo karon, At to ka lang ato sa na'y gabantay dito. Dili ka pa, di ka na matog. Butika sa gawas kay wakay kwarta. dia So asa asa kaman ana? It, it's not the it's not the fault of the management o kanang nag nagsabog tinod. It's the fault of evil men doing something wrong. Unya nagkaupakan lain ang kultura sa mga sabungiro o kanang mga sindikato. Nagkabukuhan lang sila eh. Ang problema, gipatay tanan. 38, 36. Kay apil sila sa posta eh. Lain-lain, lain-lain probinsya. Haroon di mahal so, Pero, ato to posta sa Yamado o Dehado bag, depende sa sabot. So, sabi ng, hindi li ako, sabi ng mga manager, ladaming guys, mga ikanami, wag mo nangunin yan, si wala mo na ilabot sa kasalanan naman nila isolve sa pulis o na anay nadakpan na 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 karon ang katubong management ng mga tao atong sabungan kay naagoy ng tikas bawa ma mag ang ang imong patronage madlok na atong tao kung kay mo na ini tabo dia mo na akong nganong nga atong sabong basig e, dito sa so, Dagan bang ari tarit tari Kada kada barangay day magpista gyud. Unya mayon mayor tarit-ari lang kay para ako sa barangay day nila. Ingon gina na kung pulis sa gilang. O sa kaadlaw ra man. Wa na pay lain. Pero kamo ba? Ah, ang among mahimo is maningkamot me. Mi dili na ko presidente in three months time. So ako lang innon minaw mo na silang mga kandidato. O oh, maminaw po mo mga buang. Ayaw mo believe nila. Uh, ang kwan na pang sustainer, unya matagaan mo sa tanan, gobyerno man, masunod mo yun, usay, usay maayo, masunod mo nila. healthcare, education, na, -na libre. Infrastructure giingnan ta mo. Na man sila. Sila uh si General De Rosario, General La Peña, si General Lorenzano. Si inako sila patung pag-uko lingkod ang infrastructure walay pili kinapildi ko og na, na, nidaog i-distribute na nidawog, i -distribute So ang probinsya sa Bicol, gitagaan ako sila, guwapo kayong international airport. O, mas mayo, kaya napildi mo ako nga to. Si, itagaan eh sila. karon yung... Pildi ko dito. Ah, Gil Gilubong... Si Bong nga niya nga to. Sa, yan, number... Si Bong, number nine. Pero, wak ko pa pakita pakitag dumot. Ay, hindi akin eh mo kami pareho mi pareho mi ni season amigo mi pero pagka presidente nako na ko, katong sa wa pa mo surrender ing na sila trabaho ko na presidente na kaning mayor pamulitika lang na atos At bukid lamanoh. ang nasa among utok murag kon sige kwenta og buto basta matong politiko mo gyud parang Mabi uh, nung buwan, magsige lang, magkapi pagkabuntag si Kapitan. Buto ang gina, ang presidente, ang the president has to work for the country. So, giingnan nako ako sila. Presidente nako, ako, dili kita pwede magsabot og inamigo. Distansa kita o unsay ko. Kung ato istorya, unsay kaayuhan sa atong lungsod. Kaliman mo, pila mo katuig, kamong uban. Ako naglagot ko, ako yun, unang kanilitawar, papusil ko ng inyong ang mga babae, E ako, ayon. Pila mo katuig sa serdugay na. Naitupad nilang adako na. Ang mong anak, sir, oh, didako niya, mong kuha nalang engineering sa board. Ang lula mo yung pa bag gabago trabaho. Na inyong mga anak, kung say, huwag at wala mo sa inyong pamilya. Ayaw na naman pagminyo, ayaw mo panganak. Unsa sa so, asa man pa doon ang inyong mga anak. kanusa sa amang ka mo pundar o pamilya para makakaon ka, mapahuay uh, ka, may trabaho, tinuod na. Tungod mo po na sa, sa kasamok. Like in Mindanao, Dagha mga kumpanya mo at bukid, likod ng bukid, ha, mag, mag nga, mananom kay ang Europe, puro pagkaon. May nga rin, kinakita na ko, bantog na ko, ano ng mga naong, ano yung tagaliti, green man, ang mata. Kanto di ay, sobrang kinaon po sa inyong, inyong vegetable nga, kita na ko sinignina, sige, gagbas. Ang uh, mga litis, ibang kaugdahon, gulay, muna ang mata ni Gray natin, ako ah, kung ganun. <laughs> ang ilang gi... bitaw, di lang magdugay. Kanang, mura na akong mensahe ninyo. Ing natungan to sila. Kanaog na lang. Para ang bala nga akong... Hi, hi. Di ako okay kibaw. Oh? Pero di, di momino mo mino sa 10 pesos, 20 ba? ang usakabala. Di Timan yung pag-prrrr kalibo na. Huwag kana gihatag prrr, prrrr kihatag na lang kung na sa mga tabang sa inyo ba. Inyo mga kauban, patag matabang. Ing na sila. Di, di gusto. Di ko presidente para patay. pera sa drug. ayog yun ang druga. They said do not destroy my country because i will kill you do not destroy the young our children Ngayon yung buhatog buang buang kay kamera ba kami pa naman hindi kami mga milyonaryo kay mga anak namin pinapaaral namin para balang araw ko magtanda na kami wala man kaming mga ano diyan mga malalaking negosyo. Shopping mall. Inaasahan namin ang aming medisina kung hindi na kami makatindig at susubo sa amin ng lugaw o sabaw lang, aming mga anak. Putang ina ninyo, kung hindi ninyo hintuin yan, saan kami pupunta pag tumanda na? Suicide so, na lang. Yan, yan, uh, Diyan, diyan tayo hindi nag... Okay pa neng Okay, hindi mo patay, pero... 53 years, hindi mo pura. Tawag ka itong mga buang sungayan, natun ka ron. Yung na si Mayor, ayaw ko tawag, ko tawag ang presidente, hindi ko nagkapatawag ang presidente, Mayor lang. Yung na si Mayor nga, naog na mo kay gusto ko basi ka usa lang manhi ko dahil Ognay ninyo, baski, posibili, tanan, na ko katapos ug naay mapasurrender ninyo maski ubrit tanan kana kanaog bilin kana mo kay makatabang pa ko ninyo makahatag pa ko mapundar pa na ang plano para asa butang og trabaho mo na undang tagira para mo sulod ang negosyo para may trabaho ang problema, ang mga dagkong plantation, sunogon ang mga kontraktor, bawa ko tanang kontraktor hatag na sigurado. Tanang ka ng dagkong shopping mall Manila. Bawaan ninyo, try ko two minutes. Ang koleksyon ninyo, ihatag ninyo sa inyong Murang pare ng yawa Butang ka nga ito. Atutanas pare ng imong limos dito tawag limos nga't contribution mo ni muna sa ilang mo na dili ka ang negosyo kay ang sunugon ang mga traktor sa dalan sa bukid pang kidnapon ang mga supervisor sa mga plantasyon unya sunugon oh kamo man di ay na lang ug um, na sa kabukiran ay eh, magpalit sa inyo na iplanta nga to, nga mupalit sa inyong kung kung sa may inyong lalo nagira karon sa kung naigira sa Europe kung tumukutob lang nga ito di tayo may mga stop na eh. sila na po'y pagsigighang hangyo na mupalit sila sa atong produkto ana ah, na so tagait lugway ang kalinaw haron mo trabaho ang mga tao na ay sweldo na ay produkto ato gobyerno makahatag sa inyo unsa kanang among gibuhat karon mura na ako ang gihangyo ni at di, di sa may patyo na unay na mino karong inpe patyo ninyo na makauban ninyo for what? ako ay gahang yu nga muadto mo usa ka adlaw magtrupa mo tanan ing na sila kanaog mo ba gay mahitabo di mana mahurot sa military patay impossible di mapud mo o og barangay basig usa lang di man ninyo kaya dugay na na 53 years unsa pa ba inyo gipaabot Sige lang, kayo sunog balik, ngayon tagaan, ta mag po, -aut tagsa. Bantay ha, may bang-bang ano Bitaw, makapalit mo, ano, barato naman ka mga mo, gulay lang daan. Ay lang, -da ay lang na inyong hutap ng resilite. Eh. Basta mo, ito kagreen na inyong mata. So, di na kong magdugay, kay nadugay rin ba og istorya pag anay mo na ni istorya hag politiko dugay nga puro di po bulatik. sige lang og kuan ba yaga yaga pero na ko kusog ko magiga yaga, yaga basig asa basig ang katubang na ko samot nag mga puriner. so dakang kay salamat sa mga tao Puro. Importante sa si inyo si Dar, si Secretary Dar. sa kilala ka ba din na siya? <laughs> Muna ay eh, nagwapo na karoon kang pag, pag, pag tung iyang gialis dan. Okay man pero mas okay yan. Tes test, test da, si Sid. Dabin niya. Eskalada. Kani mo yung nakatag sa Aka <applause> uh, nang tulong mga kuwana mga, mga politiko lang ni eh. <laughs> Di na ni kinalaki, mo mo ni mo dool ninyo Aka nang diwang di mo nama dool ako sila So, Ah, ang among ing usab ang military ug pulis nga basta mo surrender ah, pagkanaog kun na gani mo within 3 months pa ing go para lang mohatag og honor sa inyong kahago ayo mo <laughs> salamat sa iminyong imbitasyon makatapak gihapon ko sa usar maning late ni adto kamong facing the summer no waray kat uh, waray waray kwarta katong gitong dito sa tauhan ako facing Bohol ug Cebu wala mura man di perensya it's because of the demography na so pare haramanta so mga NPA uh, itas daw inyong kemot biharong ayawa kadaghan mo pod ngode ngoding napil di sa mga nang sundalo daghan mo takuntra da yung re halos tanan bitaw dagan salamat sa thank you Mr. President at this juncture may we request the President For a photo opportunity on stage, may we request the first batch, the governors of Region 8, to please proceed on stage to the, to your right, please to the right. Your turn. Mm -hmm. May we request the second batch? The Vice Governor, the representatives of the District of Leyte, and the municipal mayors to please proceed the stage. Thank you. Please exit to the right. May we request the uh, second batch, the Vice Governor, representatives of the districts of Leyte, please proceed on stage. May we request the third batch to please stand by your turn Thank you, second batch. Please exit to your right. Thank you. Please proceed to your right. Thank you. May we request the third batch, the Vice Mayor, the Sangguniang Panlalawigan and the councilors to please proceed on stage. May we request the fourth batch to please stand by for your turn. Thank you, third batch. Please exit to your right. May we call on the fourth batch to so please proceed on stage. The medical chiefs and the representatives from the different hospitals. Batch five, please prepare. Thank you, fourth batch. Can Candy exit to your right. May we call on the fifth batch, the Tulay ng Pangulo and Cash card beneficiaries, together to please proceed on stage. thank you fifth batch we now proceed to the sixth sixth batch may we request the president and the governor leopoldo Domenico el petilia for a photo opportunity Thank you. This time, may we request the president for a groupie with our attendees. Please rise, those beneficiaries of the audience. Please rise. beneficiaries, all in the audience. Thank you so much, Mr. President. Ladies and gentlemen, that ends our program. Thank you, Mr. President. May we request everyone to remain seated until after the President has left the program venue. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte.